bouquet is 2,000 pesos. We have a winner! Price sa makakasalo ng bouquet is 2,000 pesos. So please, itago na ng buya mo, kaya mo na rin makasalbar sa inyong New Year. Ha? I-catch na hindi agawagin subong. Saan sila unang nagkakilala? Boarding house. Sa boarding house. Saan? Second answer. Sa dam. Sa dam? Sa dam, hindi mo makita ha? Pwede ba? Ay, nainggit no? Nainggit ang naka-charge sa dam. Hapon makikita natin kung sino ang may malaki ang pangangailangan. 1, 2, 3, tapon! Okay, 1 point. Ano ba ni si Starman? Sexy ah? Okay, Star. We have a winner! Grabe! Sir, Merry Christmas po. Merry Christmas. Ang ganda po ng smile ninyo. Mukhang hindi pa ubos ang SRI. Hindi mo ba nawimit ito? Kasi kami ubos na eh. Alright, sir, if you don't mind, how old are you? Okay, hindi ako seryoso. Ayos lang. 20 years old. 20 something. Times 2. Times 2 na kasi. Kailangan mo na to. Charot lang. Alay mo? 2K lang to, yes sir. Hi gang, kaya ka na tagaan. Bisan 5K pa kailangan. 18 ang manawat sa SRI. May sobra pa. Okay, sige. Paano mo po siya iimbitahin na mamasyal? For example, what's your name? Jessa. Jessa, magpagawa kay Jessa. Sexy pa si Jessa. Grabe pang ibang agaw si Jessa. Okay. Sir, imbitahin po natin si Jessa para sa isa. Ay, makapun ka tayo. Sige, harap tayo sa madlang people. Sige, sir. Sir Jay, music. Jessa. Sir. Gusto sir, kaya mga bata ko din, mga buhon. Miss Jessa. Hindi kita may invite punta sa dam. Sana yun, di ba? Malakat din sa dam. Okay, Jess. Dali lang, ano na karot na bukira sa dam? Malali mayor? Di ka mo sure? Sige, Jessa. Ay, gang para mula ka. Ano pa? Sige, please take the microphone palang na. Lalo na. Imagine, naarak na kawo sa dam. Sa dam na ako? Tumawa ka dito. 1, 2, 3, and now. Okay, thank you. Sa sobrang kapal nilang dalawa, natapakan ni Sir yung koko ni Vanessa. Koko ni Jess. Ako na. 1, 2, 3, go! Thank you so much. Sana mag-penyo, Sir. Sakay sa taas. Okay. Alright, marami. Ipinakapay. Alam mo ba na ang paraan na yan ay naisip yan ni Vanessa? Dito ko nga, Ma'am Jessa. Basahin mo, go. Right, sa makasunod sa bouquet. 2,000. Oh. May karagdagan, may na-fold na part. 200, Okay. Ang bright, kasi pag-abot sa akin, naka-fold yung 200, nakagaling lang. So, price sa makasalo ng bouquet. Ginutikan niya kung mga may gin-fold, ako dira ng tawa sa baba. Ang 2,000, 200 only.